ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Handa ka bang akuin ang responsibilidad na hindi naman sa'yo? Kung kapalit naman noon ay magagawa kang mahalin ng taong mahal mo. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa iyo at sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Andrea. 26 years old, tiga Bicol at isang certified na avid listener ng inyong programa. Sumulat ako para ibahagi ang ilang parte ng buhay ko na alam kong kapupulutan ng aral ng libu-libong kabarangay nating nakikinig ngayon. Papadudot, high school pa lamang ako ay nagbabanat na ako ng buto. Panganay kasi ako sa 4 na magkakapatid. Wala na akong nanay at ang tatay ko naman ay extra lamang sa pagtatrabaho sa may katayan ng baboy. Isa siya sa mga kumakatay doon at nagbebenta ng mga karne. Ako naman bilang panganay ay pinagsasabay ang pag-aaral at pagtatrabaho. Kapag wala kaming pasok sa eskwela ay nasa palengke ako at nagtitinda ng gulay. Kapag hindi naman araw ng palengke ay naglalako ako ng mga kakanin at iba pang mga merienda sa mga kapitbahay. Papadudot, pahinto-hinto rin ako sa pag-aaral noon, kaya 18 years old na ako nang nakagraduate ng high school. Doon lang din ako pinayagan ni tatay na lumuwas ng Maynila para magtrabaho. Nakitira ako sa tiyahing kong masungit at nagtatrabaho rin bilang bantay sa karinderya niya. At dahil sa bahay niya rin ako tumutuloy, araw-araw ko rin yung nililinis. Nakakapagod ang naging trabaho ko sa kanya pero napakaliit naman ng sweldo na ibinibigay niya sa akin. Kaya naman, makalipat ng trabaho ang gusto ko. Nangyari yon sa isang cafeteria na may malaking sweldo. At umupa na lamang ako ng isang maliit na kwarto na para sa sarili ko. Papadudot, nang makapagtrabaho ako sa cafeteria na yon, kahit papaano ay malaki na ang pera na naipapadala ko sa bahay namin sa probinsya. Kaya naman mas pinagbuti ko pa ang pagtatrabaho ko. Ayoko ng kahit na anong distractions, lalo na kung tungkol sa love life. Para sa akin kasi ay panggulo lamang ang pakikipagrelasyon sa mga plano ko sa buhay. Ayoko munang mag-commit sa love hanggat hindi pa ayos ang lahat sa buhay ko. Hanggat hindi ko pa natutupad ang pangako at pangarap ko para sa pamilya ko at sa sarili ko. Kasi meron talagang isang tao na darating sa buhay mo para baguhin ang pananaw mo. Papadudot, sinabi ko na wala akong oras na makipagrelasyon. Pero hindi naman ang magka-crush. Dahil pagkalipas ng ilang taon kong pagtatrabaho sa cafeteria ay meron akong naging crush na regular customer namin. Hindi ko alam ang pangalan niya pero palagi niyang binubuo ang araw ko sa tuwing o-order na siya ng pagkain para sa tanghalian niya. Akala ko, Papadudot, ay magiging inspirasyon ko lang siya habang nagtatrabaho ako. Pero siya na pala ang babago ng pananaw ko, pati na rin sa buong buhay ko. Yung sukli nyo. Ma'am, 350 po. Thank you po. Next po sa pila. Good morning, Miss Beautiful. Good morning din po, sir. Ano pong order nila? Ano bang bestseller nyo dito? Bestseller po? Oo. Bakit parang nagugulat ka sa tanong ko? Hindi ba halos lahat naman ng kainan may bestseller? Oo nga naman. Tama po kayo doon, sir. Sorry, nagtaka lang po ako kasi
Halos araw-araw na po kayong kumakain dito tapos ngayon nyo lang tinanong ang bestseller namin. Ganun ba? Para kasing paulit-ulit na lang ang ino-order ko eh. Kaya naisipan ko magtanong ngayon. Baka sakaling mas masarap ang maging kain ko kapag ikaw, Miss Beautiful, ang nagsuggest kung anong masarap na pagkain dito. Ano po? Yung combo 3 po, bestseller po namin yan. Okay. Bigyan mo ko ng isang order niyan. Eto ang bayad ko. And keep the change na rin, Miss Beautiful. Salamat. Dalhin ko na lang po sa table nyo, sir. Brian na lang. Brian na lang itawag mo sa akin. Sige, Miss Beautiful. Hintayin ko na lang sa table ko. Thank you. May pa keep the change pa? Piso lang naman yung sukli. Uy, grabe ka. Hindi mabubuo ang 1,000 kapag walang piso, no? Tsaka Bel, narinig mo yun? Tinawag niya akong Miss Beautiful. Grabe! Ang gwapo-gwapo niya talaga sa malapitan. Oo nga eh. At halatang gwapo ka talaga sa kanya. Oh, halos mapulit na kasi ang mukha mo sa sobrang laki ng ngiti mo. Naku, sigurado ako. Ramdam niya na may gusto ka sa kanya, kaya nagpapakyut yan sa'yo. Uy, nagpigil naman ako ng kilig ko. Gwapo niya lang talaga at ang sarap-sarap titigan ng mga mata niya. Ay, eto na naman po kami. Pasalamat ka at walang masyadong customer dito sa cafeteria. Kaya may time kayong maglandian dyan sa counter. Landian talaga? Ay, ano ba bang tawag mo doon sa mga titigan nyo kanina? Sayang nga, wala akong cellphone dito sa bulsa ko. Kasi alam mo, ang sarap niyong kuhaan ng video habang naglalandian. Ang lakas niyo maka-toothpaste commercial, girl! Eto naman, panhira talaga ng kilig moment to eh. Hindi ako naninira ng kilig moment mo, girl, ha? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na Manilenyo yan at probinsyana ka. O ano naman ngayon? Siyempre, alam mo naman na naglipa na rito sa Maynila ang mga lalaki may masasamang budhi at hindi magandang intensyon sa inosenteng kagaya mo. Hindi ko naman nilalahat ha, pero mabuti na rin yung nag-iingat ka pa rin. Mukha namang mabait si Brian. Disente pang tingnan. Tsaka halatang may pinag-aralan. Ayan na naman tayo sa mabait mo na yan. Huwag lang talaga kitang makita-kita na umiiyak dahil sa lalaki na yan ha. Dahil kahit kailan, hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo, girl. Papadudot nursing graduate si Brian at madalas siyang tumambay at kumain sa cafeteria namin para mag-review para sa board exams nila. Nalaman ko yon nang minsan kaming saglit na magkakwentuhan ulit habang umu-order siya ng pagkain. At kapag hindi siya kumakain o nagre-review ay madalas niya akong kulitin sa counter, lalo na kapag walang customer. Yung pangungulit na may halong pagpapakyut kumbaga. Nakipag-close siya sa akin at nagpahiwatig na gusto niya akong ligawan. Pero dinidedma ko lamang siya, papadudot. Ayoko pa kasi talagang mag-boyfriend ng mga panahong yon. At sinabi ko sa kanya ang tungkol doon na priority ko ang pagtatrabaho para makapagpadala ng pera sa pamilya ko sa probinsya. Wala naman daw problema sa kanya at naiintindihan niya ang sitwasyon. Okay lang din daw sa kanya na magkaibigan muna kami, at least mas makikilala namin ang isa't isa. Papadudod sa kabila ng mga paalala sa akin ng kaibigan kong si Mel, ay hinayaan ko pa rin ang sarili ko na mapalapit kay Brian. Hindi ko naman kasi talaga ma-deny na malaki ang pagkakagusto ko sa kanya nung una pa lamang. Lalo na ngayon na gumagawa siya ng paraan para mapalapit sa akin. Kaya hindi ko na rin talaga napigilan ang sarili ko na tuluyan ang mahulog sa kanya. Lalo na at si Brian ang palaging nandyan para sa akin. Hello, Tay! Kumusta na po kayo dyan ng mga kapatid ko? Nakuha niyo po ba yung pinadala kong pera kahapon? Oo, anak. Nakuha ko na kagabi. Salamat ha. Eto nga't kabibili ko lang ng supplies dito sa bahay. Mabuti naman. Hindi na po kasi kayo nakapag-reply sa text ko kahapon eh.
Kaya akala ko nagka-problema na naman sa remittance center. Walang problema ron, anak. Dito sa bahay ang meron. Ho? Anong problema dyan sa bahay, Tay? Ano kasi, kasi, paano ba? Ano po, Tay? Bakit parang nahihirapan kayong sabihin? Tungkol po ba saan yan? Tungkol sa kapatid mo. Si Annie kasi. Oh, ano pong problema kay Annie? Tay, pinapakaban nyo naman ako eh. May bagsak bang grades ang batang yan? Nakipag-away ba sa school? Nag-guidance? Andrea, anak. Buntis si Annie. Buntis yung kapatid mo. Ano po? Tay, pakiulit nga. Tama ba yung narinig ko? Oo, tama lahat ng narinig mo. Magtatatlong buwan ang buntis ang kapatid mo. Umamin siya sa akin kagabi. Yun ang dahilan bakit hindi kagad ako nakapag-reply sa'yo. Hindi ako mapakali. Hindi rin ako nakatulog kaiisip kung paano sasabihin sa'yo. Ano ba naman yan, Tay? Ano po ba kasing nangyari? Paanong nabuntis? Eh di ba kabilin-bilinan ko sa kanya na wala mo ng boyfriend? Ay, nandyan ba yung si Annie, Tay? Pakausap nga po ako. Nakapanggigil talaga yung batang yan eh. Wala siya dito, anak. Nasa bahay ng lola mo. Saka, huwag mo na rin siguro pagalitan. Nag-usap na kami kahapon. Magdamagdangang nag-iiyak ang kapatid mo. Tay, wala po akong pakialam kahit maghapon pa siyang mag-iiyak ulit. Basta pag uwi niya mamaya, sabihin niyo na tumawag ka agad siya sa akin. Ngayon na nga lang po ako nakapagpahinga sa trabaho. Tapos ganitong balita pang sasalubong sa akin. Kasira talaga ng araw yung si Annie, oh. Sige, mamaya. Patatawagin ko agad siya sa'yo kapag nakauwi na siya dito. Grabe naman po kasi, Tay. First year college pa lang siya tapos natuto ng lumandi. Swerte nga po siya, nakatungtong siya ng college eh. Eh ako po, halos magkandakuba na ako kakatrabaho para lang mapag-aral siya. Kasi ang pangako niya, magtatapos siya at tutulungan niya tayo. Nagsisisi naman yung kapatid mo sa nangyari. Pero sinabi ko nga sa kanya na wala na tayong magagawa pa dahil nakabuo na sila ng boyfriend niya. Mabuti na lang at handa rin siyang panagutan ng lalaki. Eh mabuti na lang po talaga. Kasi kung hindi, ako mismo magpapalaya sa kanya dyan sa bahay natin. Sige na po, Tay. Bababa ako na tong tawag. Sobra na po talaga akong na-stress eh. Text nyo na lang po ako kapag nakauwi si Annie para ako na lang pong tatawag dyan sa inyo. O sige anak, mag-iingat ka dyan ha. Salamat po, Tay. Kayo din po. Bye. Nakakainis naman talaga, oh. Yan ang landi-landi kasi. Hi, Andrea. Kanina ka pa ba? Sorry kung ngayon lang… Teka, okay ka lang ba? Bakit parang namumula yung mukha mo sa galit? Pwede nga lang sumabog na ako sa galit baka sakaling gumaan pa yung pakiramdam ko. Ay, o sige. Sabihin mo sa akin kung ano man yung problema mo. Baka sakaling mabawasan ang bigat na nararamdaman mo. Wag na. Pasensya ka na, Brian, ha? Baka masira ko pa yung araw mo kapag kunwento ko sa iyo yung nangyari. Ano ka ba? Makita pa lang kita, buo na ang araw ko. Kaya sabihin mo na sa akin kung ano man yung gumugulo sa isipan mo. Saka sinabi ko naman sa iyo, di ba? Makikinig ako sa kahit na anong problema mo. Tutulungan kita hanggat kaya ko. Dahil ayoko nakikitang nalulungkot ka o nahihirapan. Alam mo naman kung bakit, di ba? Kasi espesyal ka para sa akin, Andrea. Papadudot, hindi ko alam kung bakit parang sobrang unfair ng pamilya ko sa akin. Ginagawa ko ang lahat para mapabuti ang buhay nila. Naming lahat. Kaya nga hindi na ako nagpumilit pa na tumuloy sa pag-aaral ko sa college at lumuwas na lamang ng Maynila para magtrabaho. Kasi gusto ko na hindi man ako nakapagtapos ng pag-aaral, napagtapos ko naman ang mga kapatid ko at magtulungan kami na mapabuti ang buhay namin. Pero hindi na yata nila pinapahalagahan ang ginagawa ko. Hindi nila sineseryoso ang mga pagsasakripisyo ko para sa kanila. Kaya minsan ay hindi ko maiwasan ang makaramdam
ng pagod sa mga ginagawa ko. At sumama ang loob ko dahil sa pamilya ko. Papa Dudut, huminto na lamang muna ang kapatid ko sa pag-aaral. Ang dalawa ko pang kapatid na lalaki muna na nasa high school ang sinusuportahan ko sa pag-aaral nila. Pero nalaman namin na medyo maselan pala ang pagbubuntis ni Annie. Kaya nakiusap ang tatay ko na dagdagan ng pera na pinapadala ko sa kanila. Siyempre wala naman akong nagawa kung hindi ang mag-overtime sa trabaho. Wala din naman kasing trabaho ang boyfriend niya at hindi rin masyadong nagbibigay ng suporta ang mga magulang nito. Isa pa'y naaawa din naman ako sa kanila lalo na sa kapatid ko. Kaya hanggat kaya ko ay sinusuportahan ko muna ang pagbubuntis niya. Papa Dudut, mabuti na lamang kahit papaano ay palaging nasa tabi ko si Brian. Pinaparamdam niya sa akin na kahit parang hindi ako pinapahalagahan ng pamilya ko, nandyan naman siya para iparamdam na importante ako sa buhay niya. Palagi siyang nakikinig sa mga kwento ko, Papa Dudut, na minsan ay paulit-ulit na lamang. Pero sinasamahan niya ako sa mga oras na nadadown talaga ako. Hanggang tuluyan na ngang nahulog ang loob ko sa kanya at nagkaroon kami ng relasyon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, eto na yung point na kailangan kong balansehin ang lahat. Ang pagiging girlfriend ko kay Brian at ang pagiging anak at ate sa pamilya ko. Ayoko rin kasing maging responsable kaya ginawa ko ang lahat para hindi ko mapabayaan ang responsibilidad ko sa kanila. At mula nga nang malaman kong buntis ang kapatid kong si Annie, todo bantay sarado na nga ako sa kanya. Naging limitado na rin po ang perang pinapadala ko kina tatay kasi nalaman ko na may trabaho na pala ang boyfriend ng kapatid ko. At ayokong iasa nila sa akin ang lahat ng mga gastusin sa pagbubuntis ni Annie. Gusto kong maging responsable din siya sa sitwasyon na pinasok niya. Samantala, Papa Dudut, kaming dalawa ni Brian naging maayos naman ang relasyon sa paglipas ng mga buwan. Masaya ang pagsasama namin bilang magkasintahan. Pero syempre hindi talaga maiiwasan ang mga problema. Habang tumatagal kasi, mas nakikilala ko ang totoong ugali ng boyfriend ko. May mga bagay din kaming hindi na pagkakasunduan. Papa Dudut, sobrang seloso kasi ni Brian to the point na pati ang mga kababata kong sina Ronnie na nangungumusta lamang sa akin sa chat binibigyan niya ng mali siya at iba pang mga tao sa paligid ko. Pero sa kabila ng mga yon, Papa Dudut, may napansin akong kakaiba sa kanya. Para kasing may mga nililihim siya sa akin. Yung tipong seloso siya pero parang siya pa yung mas may tendency na gumawa ng kalokohan. Ewan ko kung paranoid lamang ba ako dahil sa mga paulit-ulit na paalala sa akin ni Belle o sadyang gumagana ang women's intuition ko sa relasyon naming dalawa. Hanggang isang araw ay may napatunayan nga po ako, Papa Dudut. Nananadya talaga tong si Brian, oh. Di pa makontak. Isa pa nga. Buwisi talaga, oh. Malapit na ako mag-in sa trabaho. Teka, nandiyan na yata si Belle. Belle, halika muna dito. O bakit? Duty na tayo, ha? Halika muna saglit. May sasabihin lang ako sa'yo. Ayan, dito na lang. Wala naman sigurong makakarinig sa atin dito. Aba girl, ano bang meron, ha? Bakit kailangan dito pa tayo sa stockroom mag-usap? Krimen ba yan? Belle, may problema ako.
Nilapitan kita kaagad kasi hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Ganito, bale, mahigit 1 buwan na kasi akong di tinatatnan. Hala? O tapos? Tapos syempre, hindi na ako mapakali. Araw-araw na akong kinakabahan kaya ayun, nag-PT ako. Nag-pregnancy test ka? Oh, anong resulta? Uy, Andrea, ano? Positive o negative? Ito, Ano ba yan, Andrea? Seryoso ba yan? Buntis ka talaga? ito yung sabi eh. Pangatlong try ko na nga to. 2 linya pa rin yung lumalabas. Ano ko ba naman, girl? Ano ba yung pinasok mo? Ikaw itong nagsabi sa akin na never ka magpapabuntis nang wala sa oras, di ba? Alam ko. Huwag mo nang ipagduldulan sa mukha ko. Nasistress na nga ako eh. Salita ka kasi ng salita ng tapos eh. Ayan tuloy. Ano na lang ang sasabihin ng pamilya mo niyan? Tsaka girl, nasabi mo na ba kay Brian yan? Hindi pa nga eh. Kasi nga may iba pa kaming problemang inaayos. Alam mo naman na ilang linggo na kaming nagkakalabuan, di ba? Sabi niya busy lang siya sa pagre-review niya. Pero parang hindi naman. Saka ayokong pagsabay-sabayin lahat. Lalo lang kaming magkagulo. Tapos ilang araw ko na rin siyang hindi makontak. Andrea, yan na nga ba yung sinasabi ko sa iyo eh. Bel, paano na to? Ay nako, pati tuloy ako nai-stress sa'yo. Ang pinakamabuting gawin mo ngayon, ha? Huwag mong tigilan ang katatawag dyan sa Brian na yan. Ipaalam mo sa kanya ang sitwasyon mo. Kaya magalit siya o ang mahalaga, malaman niya. Aba, cargo niya yan, Paano nga kung hindi na siya magpakita? Yan ang ipagdasal mo na wag naman sana mangyari. Kasi Andrea, napakalaking responsibilidad ng ipinagbubuntis mo. Alam mo yan. Kung bakit naman kasi hindi ka nakinig sa akin eh. Dapat nung una pa lang, iniwasan mo na talaga ang Brian na yan eh. E di sana wala kang ganyang problema ngayon. Papadudot, akala ko talaga dati ay sa mga pelikula lamang nangyayari ang mga ganong klase ng senaryo. Yung luluwas ng Maynila ang isang probinsyanang babae, makakakilala ng gwapong Manilenyo, mabubuntis at pagkatapos ay hindi na magpapakita o magpaparamdam pa sa kanya kahit kailan. Nakakatuwa na nakakagalit kasi parang nananadyang kapalaran. Para bang may boses sa loob ko na nagsasabing yan kasi nagpaloko ka. Yan kasi mahilig kang magsalita ng tapos. Papadudot, hindi ko na nga muli pang nakontak o nakita si Brian pagkatapos ko makatanggap ng isang text mula sa kanya na nakikipaghiwalay na siya sa akin. Walang kahit na anong paliwanag kung bakit kahit sinabi ko sa kanya na buntis ako at siya ang ama. At hindi na nga siya muli pang nagparamdam sa akin. Papadudot, walang gabi na hindi ako umiiyak ng dahil doon. Palagi kong pinagdarasal na sana ay muling magpakita si Brian sa akin. Para sana may pagkakataon pang magkaayos kami kahit na alang-alang man lang sa bata. Pero walang nangyaring ganon, Papadudot. Kasi hindi na talaga ako binalikan pa ni Brian. Papadudot, lumipas ang ilang linggo, inilihim ko sa pamilya ko at sa ibang mga nakakakilala sa akin ang pagbubuntis ko. Hindi rin naman halata sa akin dahil medyo may kalakihan ang pangangatawan ko. Ayoko kasing magmukhang kawawa at ayoko magbago ang tingin sa akin ng mga tao sa paligid ko. Ang pananaw ko kasi, di bali nang hindi ganon kataas ang narating ko sa buhay. Basta ang mahalaga, may isa akong salita at hindi pumapalpak sa mga diskarte at plano ko sa buhay. Papadudot, ng mga panahong wasak ako dahil sa pag-iwan sa akin ni Brian, ay dumating naman ang isang matagal ko ng kaibigan na si Ronnie. Natsyempohan kasing nasa Maynila rin siya noon. Napadalas ang pangungumusta niya nang malaman niyang magkalapit lang ang pinagtatrabahuhan namin. Hanggang sa niyaya niya akong lumabas para raw makapagkwentuhan naman kami ng personal. At pumayag naman ako, Papadudot. At hindi ko po inaasahan na magkakaroon pala
ng mas malalim na dahilan ng pagkikita naming yon, Papa Dudut. Sorry. Grabe yung dighay mo. Parang palaka. Busog. Sarap talaga ng pagkain dito. Sinabi mo pa. Pero alam mo, Andrea, napansin ko, hanggang ngayon hindi ka pa rin nagbabago. Ang lakas mo pa rin kumain. Pero di ka naman tumataba. Ikaw din, hindi ka pa rin nagbabago. Bully ka pa rin. At pogi pa rin, di ba? Kaya nga crush mo pa rin ako hanggang ngayon eh. Yak! Ang sabihin mo, pilingero ka pa rin hanggang ngayon. Ikaw kaya yung matagal nang may crush sa akin. Binasted lang kita noon kaya nagtampo ka pa kunwari. Aray ko naman. Pinaalala pa talaga. Pero at least, di ba? Alam mong matagal na ako may feeling sa'yo. Saka malay mo, ito na pala yung chance natin para magkatuluyan tayong dalawa. Kaya mo pala ako niyayang lumabas. Kasi papasadahan mo ko ng mga hugot at banat mong ganyan. Hindi naman. Pero syempre, parang first date na rin natin to after ilang years na hindi tayo nagkita, no? Baka ilang years ka naman, akala mo 10 taon na yung nakalipas. Oh, bakit? Bilangin mo. 6 na taon na yata mula nung lumuwas ka rito sa Maynila. At ni isang beses, hindi ka man lang yata umuwi sa atin para magbakasyon. Namiss kaya kita. Huwag kang ang madrama dyan. Kahit naman hindi tayo nagkikita. Nagkaka-chat naman tayo ah. Sus, nagre-reply ka lang naman pag kinukumusta kita eh. Pero ako, hindi mo naman ako naaalala. Hindi mo ba ako na-miss? Namiss kita. Pati yung mga kaklase natin nung high school, yung mga naging teacher natin dati, yung paborito nating lugawan sa likod ng school, yung park na paborito nating tambayan, yung bahay namin, si tatay, si Ani. Marami naman ako na-miss sa probinsya, no? Oh, kung namimiss mo pala, ba't hindi ka na lang umuwi? Sumubay ka na sa akin. Total, nag-resign na ako sa pinagtatrabahuan ko. Doon na lang tayo sa Bicol maghanap ng trabaho. Pareho lang naman eh. Baliw, hindi ganun kadali yun, no? Mas marami at mas magaganda pa rin ang oportunidad dito sa Maynila. Stress ka naman tapos malungkot pa. Kasi malayo ka sa mga mahal mo sa buhay. Saka hindi lahat ng tao dito sa Maynila mapagkakatiwalaan. Kung walang permanente sa mundo, mas lalong walang permanente dito. Oh, ba't natahimik ka yata? Wala lang. Parang bigla ka rin kasing naging seryoso eh. Kanina patawa-tawa lang tayo. Tapos biglang palalim na ng palalim yung topic. Ano ka ba? Matagal na akong seryoso sa'yo. Ikaw lang naman ang hindi. Lagi mo nga napaglalaruan yung nararamdaman ko para sa'yo eh. Alam mo, naguguluhan na talaga ako sa'yo. Minsan hindi ko na alam kung nagbibiro ka pa ba, nangaasar, nagpapatawa. O sige, lilinawin ko na ngayon. Andrea, mahal kita. Matagal na. At sa sobrang tagal ng pagpapahintay at pagpapaasa mo sa akin, lalo ko lang napatunayan sa sarili ko na ikaw pa rin talaga yung laman ng puso ko. Kasi sa tinagal-tagal ng panahon, sa dami ng nakilala kong babae, hindi pa rin kita makalimutan. Kaya sana this time, tanggapin mo na yung pagmamahal ko sa'yo. Papa Dudut, dahil sa sinabing yon ni Ronnie ay para akong biglang nakakita ng liwanag mula sa dumidilim kong mundo. Yung tipo na biglang nagkaroon ng kasagutan ng mga tanong at problema ko sa buhay. Kaya ng araw ding yon ay sinagot ko na kaagad si Ronnie at naging kami na nga. Nagsimula na rin akong magplano para sa aming tatlo ni Ronnie at nang ipinagbubuntis ko. Oo, plano ko na si Ronnie na ang pasasagutin ko sa responsibilidad na iniwan ni Brian sa akin. Mahal ako ni Ronnie at alam ko na kapag nalaman niya ang tungkol sa ipinagbubuntis ko ay matatanggap niya ito.
Kahit ang totoo, Papa Dudut, hindi pa ako sigurado sa nararamdaman ko para sa kanya. Basta ang mahalaga sa akin ay ang kapakanan ko at ang magiging anak ko. At hindi ako uuwi sa aming probinsya na isang disgrasyada. Hindi ako pagchichismisa ng mga kapitbahay namin at kamag-anak. Papa Dudut, sa puntong ito, alam kong maraming kabarangay ang maiinis sa akin. Pero ano bang magagawa ko? Yon ang totoo. Ang solusyon na ang lumalapit para sa problema ko. Tatanggihan ko pa ba? Papa Dudut, matagal na rin namang kaming magkaibigan ni Ronnie at matagal na rin siyang nanliligaw sa akin. Kilalang kilala ko na siya. Mabuti siyang tao at alam kong tapat siya sa mga pangakong bibitawan niya sa akin. Pakiramdam ko ay ligtas ako pagkasama ko siya. Mali ko lang talaga na hindi ko siya binigyan ng pagkakataon dati. At sana wag niyong isipin na ginagamit ko lamang si Ronnie. Oo, kailangan namin siya ng anak ko. Pero bukod doon, ay hindi naman siya mahirap mahalin. Kaya nga hindi na ako nagpakipot pa. Tinanggap ko, Papa Dudut, ng buong buo ang kapalarang naghihintay sa akin. Kasama ng pagbabalik ni Ronnie sa buhay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang yayain nga ako ni Ronnie na umuwi ng probinsya namin ay hindi na ako tumanggi pa. Nag-resign na rin po ako sa cafeteria at sinabi nila sa akin na pwede pa rin daw akong bumalik kapag naisipan ko. Dahil naging mabuting trabahador naman daw ako sa kanila. Papa Dudut, bago kami umuwi sa Bicol ni Ronnie ay sinabi ko sa kanya na gusto ko nang lumagay sa tahimik na buhay. Gusto ko nang magpakasal kami at bumuo ng pamilya. At nang sinabi ko yon sa kanya ay nakita ko na talagang nagulat siya. Alam niya kasi kung gaano ako kaseryoso sa pagtatrabaho para sa pamilya ko. Tapos ay bigla akong magyayayang magpakasal. Pero dahil mahal niya ako ay sinang-ayunan niya rin ang gusto kong mangyari. Kaya nang umuwi nga kami ng probinsya ay sinabi na rin namin kina tatay na magpapakasal na kami ni Ronnie. Pati sila ay nagulat din, Papa Dudut. Pero dahil nangako naman ako na hindi ako hihinto sa pagbibigay ng suporta financially sa bahay, hindi na rin sila nakatanggi pa. Si Ronnie naman ay naghanap ng trabaho sa probinsya namin. Hindi pa kami nagsasama pero madalas siya sa bahay namin. At ang usapan namin sa oras na makasal kami ay sa bahay muna namin kami titira. Nagbukas din kasi ako ng munting tindahan para may pinagkakakitaan ako. Papa Dudut, kahit papaano ay nabawasan talaga ang bigat na nararamdaman ko dahil sa problema ko. Sabi na nga ba at mahal na mahal ako ni Ronnie. Kaya papayag siya sa lahat ng mga plano ko. Kaya lang syempre bago mangyari ang lahat ng yon ay kailangan ko pa rin ipaalam sa kanya ang tungkol sa pagbubuntis ko. At yon ang isa sa mga problema ko na hindi ko alam kung papaano ko lulusutan. Hanggang sa si Ronnie na nga ang nagsimulang makapansin ng lahat-lahat, Papa Dudut. Andrea, alam mo, may napapansin ako sa'yo nitong mga nakaraang araw. Parang masyado yatang maluluwag ang sinusuot mong mga damit. Ha? Ano kasi? Medyo mainit na kasi yung panahon ngayon kaya eto, yung maluluwag lang ang naiisipan kong isuot para presko. Mainit ang panahon o may gusto ka lang itago? Andrea, may gusto ka bang sabihin sa akin? Bakit parang ang seryoso mo naman, Ronnie? Ay, buntis ka ba? Ha? Andrea, gusto kong malaman ang totoo mula sa'yo. Matagal ko nang napapansin na iba na ang paglaki ng katawan mo. Pati na ang mga kilos mo. Ngayon, uulitin ko ang tanong ko. Buntis ka ba?
Ronnie. Sorry. Ay. So tama nga ang mga hinala ko. Galit ka ba? Sorry talaga. Matagal ko na talagang gustong sabihin sa'yo. Pero hindi ko alam kung paano ko sisimulan eh. Hindi ako galit, pero ang totoo, medyo nakakagulat na nakakasama ng loob. Kasi pakiramdam ko, wala kang tiwala sa akin. Andrea naman, bakit kailangan mo magsinungaling at itago sa akin to? Kasi nga natatakot ako. Natatakot ako na pag nalaman mong buntis na ako sa ibang lalaki, baka magbago yung tingin mo sa akin. Baka iwan mo ko. Alam mo namang hindi ko gagawin sa'yo yun, di ba? Mahal kita eh. Sinabi ko na sa'yo dati pa. Lahat gagawin ko para mapasaya ka lang. Naibigay lang sa'yo yung buhay na gusto mo. Basta magpakatotoo ka lang sa akin. Yun lang naman ang hinihingi ko eh. Sasabihin ko rin naman sa'yo talaga lahat. Hindi ko lang din talaga alam kung paano. Siguro, nahihiya rin ako. Kilala mo naman ako, di ba? Mataas yung pride ko. Ayokong napag-uusapan ng ibang tao. Ayokong isipin nila na hindi na nga ako nagtapos ng pag-aaral. Tapos naging disgrasyada pa ako. Nalalaki yung anak ko na walang kinikilalang ama. Kaya kinailangan mo ako, ganun? Kaya tinanggap mo ako kasi alam mong sobrang laki ng pagmamahal ko sa'yo at pwede kong akuin yung pagiging ama ng batang dinadala mo. Tama ba? Ronnie, sorry talaga. Alam ko nasaktan kita dahil nagsinungaling ako. Pero gusto kong malaman mo na hindi kita sinagot dahil lang sa kailangan kita. Kinailangan kita kasi mahal kita. At ayoko nang mawala ka sa akin. Please, wag ka nang magalit. Sana mapatawad mo ako. Patawarin mo na ako. I'm sorry. Sorry talaga. Tana, huwag ka nang umiyak. Hindi ako galit sa'yo, okay? Medyo sumama lang talaga yung loob ko sa nagawa mo. Pero hindi ibig sabihin nun, mababawasan na yung pagmamahal ko sa'yo. Ronnie, huwag mo akong iiwan ha. Hindi ko kakayanin pag nawala ka pa sa akin. Mahal na mahal kita. Mas mahal kita, Andrea. Pangako, hindi ako aalis sa tabi mo. Aalagaan kita at ang magiging anak natin. Hindi ko kayo pababayaan. Pangako, ayusin ko tong gusot na to. Paghanda na ako at okay na ang lahat. Aaminin ko rin kina tatay ang totoo. Basta ngayon, kailangan kita sa tabi ko. Ikaw ang lakas ko, Ronnie. Mahal na mahal kita. Papadudot na kahinga na rin po ako ng maluwag matapos ang pag-uusap namin yon ni Ronnie. Kitang-kita ko sa mga mata niya na nasaktan siya at naguluhan sa mga nalaman niya. Pero mas pinaramdam niya pa rin ang pagmamahal at pagtanggap niya sa akin at sa anak ko. Papadudot, dalawang bagay ang naramdaman ko noon. Saya at takot. Saya dahil sa wakas ay hindi na lalaking walang ama ang batang dinadala ko. Isang bubong or isang buong pamilya na kaming tatawagin. At takot naman dahil baka isang araw tulad ng nangyari sa amin dati ni Brian ay magbago din ang lahat sa amin ni Ronnie. Ayokong mangyari yon, Papadudot. Kaya naman sinikap kong masuklian ang pagmamahal at pag-aalaga na ibinibigay ni Ronnie sa akin. Papadudot, nalaman na rin ni tatay ang tungkol sa pagbubuntis ko pero syempre si Ronnie na ang itinuro kong ama ng dinadala ko. Pinangatawanan ni Ronnie ang pag-ako niya sa anak ko. At habang inihahanda ang lahat para sa kasal namin ni Ronnie, ay todo ingat naman ako sa pagbubuntis. Si Ronnie naman ay abalang-abala sa pagtatrabaho. Lalo ko tuloy mas naramdaman kung paanong magkaroon ng isang buong pamilya. Kaso lang ay hindi pala ganon
kadali ang lahat, Papa Dudut. Lagi pa rin palang may gusot. Hindi pa rin nawawala ang mga problema. Nalaman ko kasi na plano palang mag-abroad ni Ronnie. Nagpasa na siya ng resume sa isang agency at nakaset na siya para sa isang interview. Sa punto na yon ay hindi ko na napigilan ang nararamdaman kong galit at takot, Papa Dudut. Galit dahil hindi niya kaagad sinabi sa akin ang mga plano niya at takot naman dahil baka kapag umalis si Ronnie ay hindi na siya bumalik sa amin ng baby ko, Papa Dudut. Ano ba kasing ikinagagalit mo? Gusto ko lang naman gawin yung sa tingin kong tama at mas makakabuti para sa magiging pamilya natin. Tingnan mo nga oh, wala tayong sariling bahay. Maliit lang kinikita ko sa trabaho. Bubuo na tayo ng sarili nating pamilya. Kaya kailangan na natin ng mas malaking mapagkakakitaan. Ayun na nga eh. Bubuo na nga lang tayo ng sariling pamilya, tapos nagiging makasarili ka pa. Sa ginagawa kong to, ako ba talaga ang nagiging makasarili? Inako ko na nga yung pinagbubuntis mo eh. Kahit hindi naman talaga akong ama niyan. Tapos isusumbat mo sa akin ngayon na makasarili ako? Ang unfair mo naman, Andrea. Ba't ka naman ganyan? So ano? Nagsisisi ka na? Pinagsisisihan mo yung isang bagay na tinanggap mo naman? Ano? Pabida lang ba yung ginawa mo dati? Nagpapakabayani ka lang kaya inako mo tong baby ko? Nagpapakabayani? Saan naman galing yan? Andrea, hindi ako nagsisisi. Ayoko lang na parang pinapalabas mo na wala akong kwenta. Na wala akong ibang inisip kundi sarili ko lang. Eh paano ko hindi iisipin yon, Aber? Nagkwekwentahan na eh. Ikaw yung naunang banggitin yung pag-ako mo sa anak ko. Siyempre ano na lang ang mararamdaman ko, di ba? Di mo kasi ako naiintindihan eh. Ako muna kasi ang intindihin mo. Huwag yung puro ikaw. Isipin mo muna tong sitwasyon natin bago mo pairalin ang init ng ulo mo at pagtasan ako ng boses dito. Ano ba nangyayari dito? Sa labas pa lang ng bahay, rinig ko na yung sigawan yung dalawa. Hindi ba kayo pwede mag-usap na masinsinan? Pasensya na po, Tay. O Andrea, ba't nananahimik ka? Baka may gusto ka sabihin ngayon. Wala po, Tay. Pasok na ako sa kwarto, magpapahinga na ako. Tama ba yung narinig ko kanina? Totoo bang hindi si Ronnie ang ama ng dinadala mo? Tinatanong kita, Andrea! Andrea, sabihin mo na kasi. Para matapos na rin tong pagtatago natin. Okay, sige. Sasabihin ko na ang lahat. Tama po yung narinig niyo, Tay. Hindi si Ronnie ang ama ng anak ko. Pinalabas ko lang na siya kasi ayokong mapahiya sa inyo at sa mga kamag-anak natin. Kasi, di ba ako yung ma-pride? Nagsasabi na hindi magpapabuntis ng wala sa oras, na hindi magiging disgrasyada. Pero anong nangyari? Kabaliktaran lahat. Kaya eto na po yung totoo. Disgrasyada talaga ako. Nabuntis ako ng isang tiga Maynila. At pinaako ko lang kay Ronnie magiging anak ko. Pero anak, bakit? Bakit kailangan mo magsinungaling pati sa akin? Alam mo ba kung ano yung pinaparamdam mo sa akin ngayon? Na wala akong pinagkaiba sa mga taong huhusgahan yung mga maling nakikita sa'yo. Tingin mo ba magagawa ko yun sa'yo? Kasi tayo ako po yung may problema. Hindi ko kayang tanggapin na nagkamali ako. Na nagkamali yung panganay nyo. Na hindi ko matutupad yung pangako ko sa inyo. Hindi na nga ako nakapagtapos. Nabuntis pa ako ng isang irresponsableng lalaki. At ang hirap po, Tay. Kasi kinailangan ko pang saktan si Ronnie. Para lang may maitama sa mga nagawa ko. Andrea, alam ko naman na sa umpisa pa lang, hindi talaga magiging tayo kundi lang dahil sa bata. Pero minahal at tinalagaan pa rin kita. Ang hindi ko nga lang matanggap, yung nakikita mo lang ako bilang ama ng magiging anak mo. Bilang lalaki na sasalo ng responsibilidad mo. At hindi bilang asawa. Hindi bilang isang lalaking mamahalin mo rin ng buong buo. Anak,
Sana una pa lang, sinabi mo na sa akin na ganito pala ang sitwasyon mo. Baka sakaling natulungan pa kita. Hindi na sana umabot pa sa ganito. Tay, sorry po. Ronnie, sorry. Pero gulong-gulo talaga ako ngayon. Hindi ko alam kung paano ko aayusin ang lahat ng walang nasasagasaan. Kasi ni sarili ko nga, hindi ko na matulungan. Hindi ko na mapatawad. Kaya tatanggapin ko kung sa puntong to, mahihirapan din kayong intindihin ako. Kasi sa totoo lang po, hirap na din akong intindihin ang sarili ko. Papadudot ang sabi nila kapag nagsabi ka na ng katotohanan. At kapag natuldo ka na ang pagsisinungaling mo, gagaan na ang pakiramdam mo. Pero bakit sa akin ay parang kabaligtaran? Kasi noong gabi na nasabi ko na kay tatay ang tungkol sa totoong ama ng ipinagbubuntis ko, parang literal na bumagsak sa akin ang kalangitan. Yun ang isa sa mga pinakamabigat na eksena sa buhay ko, Papa Dudut. Doon ko kasi na-realize na ang selfish ko pala. Sa kagustuhan ko ng maging isang role model sa mga tao sa paligid ko. Niloko ko hindi lang ang pamilya ko, kundi pati na rin ang sarili ko. Sa takot kong mapahiya sa mundo, nasaktan ko ang natatanging lalaking tinanggap ang buong pagkatao ko. At ang nakakapanghina pa doon, yung maiisip mong parang kahapon lang ay ang saya-saya mo. Parang kahapon lang ay okay na ang lahat at konti na lamang ay parang kumpleto na ang buhay mo, tapos ngayon ay biglang binawi na ng pagkakataon ang lahat. Papadudod sa ngayon ay mag-isa na muna akong nakikipagsapalaran at inaayos ang lahat ng problema na meron ako. Mas pinili ko na munang ayusin ang sarili ko kaya lumuwas ulit ako ng Maynila at nagtrabaho. Nakapanganak na ako at mag-iisang taon na rin ang munti kong anghel. Siya rin muna sa ngayon ang nag-iisang pinaguhugutan ko ng lakas at inspirasyon para magpatuloy sa buhay. Pero syempre nandyan pa rin si tatay na umaalalay din sa akin sa kabila ng lahat ng mga nangyari at pagsisinungaling ko sa kanya. Tungkol naman po kay Ronnie, hindi pa kami nagkakaayos pagkatapos ng huling pag-uusap naming yon, Papa Dudut. Aaminin ko na nami-miss ko na si Ronnie at napamahal na rin siya sa akin. Pero pareho pa namin kailangan ng panahon para maghilom. Kapag nangyari yon at may puwang pa rin ako sa puso niya, gusto kong malaman niya na nandito lamang ako at naghihintay sa pagbabalik niya. Hanggang dito na lamang po ang liham ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pagpili ng istorya ko. At sana po ay may natutunan dito ang ating mga kabarangay. God bless po and more power po sa lahat ng bumubuo ng inyong programa sa radyo, Papa Dudut. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Andrea. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami ang inugali na ang pagganti sa tuwing nasasaktan o natatapakan ang kanilang pagkatao. Pumapasok na agad sa isipan nila kung paano makakabawi. Ikaw kabarangay, gusto mo bang laging gumaganti? Dear
Dear Papa Dudut, ako nga pala si Melody, 26 years old. Last year pa ay may nangyari sa buhay ko na nagpabago ng lahat. Nalaman kong niloloko ako ng aking boyfriend na si Terence. Kaedad ko lamang siya. Si Terence ang unang nakarelasyon ko at tumagal kami ng 3 taon bago ko nalaman na niloloko pala niya ako. Malaki ang naging tiwala ko kay Terence, Papa Dudut. Wala rin naman akong ideya sa mga nagaganap na lokohan sa relasyon namin noon. Panatag ako sa kanya dahil lagi naman niyang pinapaalala sa akin na mahal niya ako. Pero hindi pala dapat magtiwala agad sa mga salita. Dahil action speaks louder than words, sabi nga nila. Sa mga huling buwan ng relasyon namin ay napansin ko ang madalas na panlalamig ni Terence sa akin, Papa Dudut. Ayoko mag-isip ng hindi maganda. Naisip ko na baka naman kasi busy lang din siya sa trabaho. Saka alam kong hindi maayos ang estado ng kanyang pamilya. Kaya baka yon ang dahilan. Never kong naisip na ang relasyon namin ang dahilan ng panlalamig niya. Minsan nagtanong na ako sa kanya dahil hindi na ako mapakali. Nung unay nag-aalangan pa ako dahil sa takot na baka lalo lang siyang manlamig, Papa Dudut. Pero hindi ko na kasi kayang mag-overthink sa kung bakit parang bigla siyang nagbago sa akin. Kinausap ko siya sa mismong mansari namin na nakalimutan pa niya. Hindi naman niya nakakalimutan ang mansari namin noon. Sa aming dalawa, ako pa nga yung madalas makalimot. Kaya mas lalong lumakas ang kutob ko na meron ngang ibang nangyayari. Kinausap ko siya tungkol sa mga napansin ko. Mahinahon pero nagalit siya at isinisi sa akin ang pagiging praning ko. Hindi niya nasagot ng diretsyo kung may kailangan ba akong malaman sa kanyang pagbabago. Nagwala na lamang siya at nagalit sa akin. Natakot ako. Humingi ako ng sorry dahil na-trigger ko siya, Papa Dudut. Sinisisi ko pa ang sarili ko at nag-walk out siya sa akin at iniwan ako mag-isa sa bahay. Naiwan niya ang cellphone niya. May nagtulak sa akin na i-check ang laman ng cellphone niya at doon ay bumungad sa akin ng iba't ibang mga babae na nilalandi niya at marami doon ay madalas pa niyang nakakasama sa loob ng isang motel. Manloloko ka, Terence? Sino ba kasing nagsabi sa'yo na pakialaman mo cellphone ko? Bakit mo ako niloko? Sagutin mo muna ang tanong ko. Bakit mo pinakailaman ng cellphone ko? Wala ka bang alam sa salitang privacy? Huwag mong nililiko ang usapan. Alam mo kung anong totoong issue rito. Issue ko rin yung di mo nirerespeto ang privacy ko. Kung hindi ko pa papakialaman ng cellphone mo, hindi ko pa malalaman na iba't ibang babae na palang dinadala mo sa motel kapag wala ako. Hindi totoo yan. Anong hindi totoo? Huli na nga kayo sa usapan. Porke nagmotel masama na agad? Hindi ba pwedeng hinatid ko lang para safe sila? Mga babae silang katulad mo. Kailangan ko silang protektahan. Protektahan? Kaya ba inabot kayo ng 3 oras sa loob ng kwarto? Nababaliw ka na. Yan bang sasabihin mo sa akin? Nababaliw ako? Ilang buwan mo na akong binabaliw dahil sa panlalamig mo. Ang sakit nitong ginawa mo. Kung hindi ka na lang sana nakialam ng cellphone, hindi ka masasaktan ng ganyan. Kasalanan mo! Ako pa ang sisisihin mo? Ikaw na nga tong nahuling nagloko. Ikaw pa rin tong ang lakas ng loob na ibaling sa akin yung kasalanan mo. Hindi ko naman sana gagawin ng mga yan kung hindi ka masyadong busy sa trabaho mo. Nakalimutan mo na ako. Ang tagal ko nang may trabaho at matagal na akong naging busy kahit nung simula pa lang ng relasyon natin. Sabi mo suportado mo yon, pero bakit ngayon parang sinisisi mo pa ako? Kung hindi ka naging busy, hindi ako matutokso na maghanap ng oras sa ibang babae. Ang kapal talaga ng pagmumukha mo. Hindi mo lang makita kung ano yung mali na ginawa mo eh. Puro ako ang sinisisi mo, ikaw naman tong nagloko. Nagloko ko dahil may dahilan ako. Hindi ako masaya na hindi mo na ako masyado binibigyan ng oras. Hindi ako nagbago sa'yo. Parehas lang ang oras na binibigay ko sa'yo noon at ngayon. Pero ngayon ka lang nagloko.
Kasi hindi ko na kaya na wala kang oras sa akin. Hindi ko tatanggapin ang dahilan na yan. Sapat ang oras na binibigay ko sa'yo tuwing wala akong pasok sa trabaho, buong araw kitang nakakasama. Pero nitong mga nakaraang buwan, ikaw pa tong tumatanggi na samahan ako ah. Lagi mong sinasabi na busy ka o masama ang pakiramdam mo. Totoo naman na busy ako. At minsan masama ang pakiramdam ko. Kasalanan ko bang sakitin ako? Pero nasa motel ka at kasama ang mga babae mo nung mga time na tumanggi kang samahan ako. Nagkataon lang yon. Sige, lumusot ka ba? Pinapaliwanag ko lang ang sitwasyon ko. Ako na nga tong biktima rito ng pangingialam mo sa cellphone ko. Dapat nga ako tong magalit sa'yo eh. Ni hindi ko pinapakialaman ang cellphone mo. Magsusorry ako sa pakialam ko sa cellphone mo. Hindi ko tatanggapin ang sorry mo kasi mali ka. At ikaw, kailan ka magsusorry sa panloloko mo? Hindi kita niloko. Kaibigan ko lang ang mga babae na yun. Walang mali siya. Ikaw lang tong marumi ang utak eh. Walang mali siya. Kaibigan lang. Matapos kayong magstay sa motel, sasabihin mo sa akin na wala lang yon, na ako pa tong marumi ang utak? Alam mo, pinapakomplikado mo lang ang sitwasyon. Ako pang nagpakomplikado ng sitwasyon ah. Iba ka talaga. Alam mo, tsaka na lang tayo mag-usap kapag mahinahon ka na. Hindi. Pag-usapan natin to ngayon, sabihin mo sa akin lahat ng totoo. Kahit naman sabihin ko sa'yo, hindi ka pa rin maniniwala. Kasi lagi ka nalang nagsisinungaling sa akin eh. Sige, ikaw na lang lagi ang tama. Hindi ka talaga magpapatalo, no? Mag-cool off muna tayo. Ayoko munang makita ang pagmumukha mo. Nagmadaling umalis si Terence sa bahay papadudot. Nagdabog siya at tinignan ako ng masama bago niya tuluyang isarado ang pintuan. Nung nakalayo na siya ay doon ako umiyak. Tinanggal ko ang panginginig ng katawan ko sa pamamagitan ng pag-iyak. Hindi ko kinaya ang mga nalaman kong panloloko ni Terence. Ang dami kong nabasa ng mga chat niya sa iba't ibang mga babae. Ni sa hinagap ay hindi ko maiisip na magagawa niya yon sa akin. Ang mas masakit pa ay yung pinamukha niya sa akin na ako ang mali. Masababang magtrabaho para sa pangarap ko. Akala ko ay buong puso niya akong sinusuportahan sa pangarap ko. Pero nagawa pa niyang sisihin yon para magkaroon siya ng excuse para lokohin ako. Kinuha ko lahat ng ebidensya sa kanyang cellphone just in case na baliktarin niya ako sa ibang mga kakilala namin. Hindi ako papayag na dudungisan niya ang pangalan ko sa kasalanang siya naman ang may gawa. Hindi ko alam kung gaano ako katagal sa pag-iyak. Nasa sofa lang ako noon at halos hindi ko na maimulat ang mga mata ko sa kakaiyak papadudot. Naaawa ko sa sarili ko pero wala akong ibang magawa dahil nangyari na ang panloloko ni Terence sa akin. Nahiya ako sa malakas kong pag-iyak kaya para matabunan yon ay nagpatugtog ako ng malakas na musika. Nakakahiya kasi sa kapitbahay ko lalo na kay Lester. Isa siyang law student at mas matanda lang sa akin ng 5 taon. Madalas nasa apartment lang siya para mag-aral at nakakahiya na marinig niya akong emosyonal. Kaso'y hindi nakatulong ang malakas na musika para hindi ako mapansin ni Lester. Nakarinig na lamang ako ng 3 katok mula sa pintuan. Hindi ko kagad yon binuksan dahil baka si Terence lamang yon at hindi ko pa siya kayang harapin. Pero nung narinig ko ang boses ng kapitbahay kong si Lester, nagmadali akong naghilamo sa lababo at pinunasan ng tisyo ang mukha ko. Sa ganong paraan ay mababawasan ang pamamaga ng mata, ilong at pisngi ko. Binuksan ko na ang pintuan at bumungad sa akin ang mukha ni Lester na nag-aalala, papadudot. Ayos ka lang, Melody? Oo, pasensya ka na sa ingay ng radyo ko ha. Papahinaan ko lang sana sa'yo kasi nagre-review ako. Huwag ka mag-alala. Pinatay ko na yung radyo. May mga tisyo ko pa sa mukha. Kasi pinagpawisan ako kanina habang naglilinis ng bahay. Nakakamagarin ba ng mata at ilong ang paglilinis ng bahay? Kinati kasi yung mukha ko sa alikabok. Alam mo na. Hindi ako eksperto. Pero pag namamaga at namumula ng ganyan ng mga mata… Uy, hindi ako nagda-drugs ha. Huwag mo ako isumbong sa mga pulis.
Hindi naman yan ang sasabihin ko. Sorry. Akala ko kasi pinag-iisipan mo ako ng nagda-drugs eh. Pinag-iisipan ko na umiyak ka. Hindi ah. Ganyan ang tunog ng mga taong guilty sa korte. Nag-aaral ka nga pala ng law. Okay lang na pumasok ng bahay mo? Gusto mo nang kausap? Alam mo, magulo rito sa loob ng bahay eh. Okay lang ba kung dito na lang tayo sa labas ng bahay? Para makahinga na rin ako. Okay. Tara. Tara. Gusto mo ikwento kung bakit parang nakadrag sa mga mata mo? Nalaman kong niloloko ko ni Terence. May ebidensya ka. Marami po, Your Honor. Nagawa mo pang magpatawa nasasaktan ka na nga. Kasi kung hindi ako magpapatawa, mabababad na naman ako sa sakit. Una pa lang wala na akong tiwala sa Terence na yun eh. Dapat sinabi mo na sa akin dati pa. Niloko tuloy ako. Hindi ko naman kasi ugali makialam sa relasyon ng iba. Sana pinakailaman mo na lang pala para nakaligtas pa ako sa panloloko niya. At least nakawala ka na sa kanya. Pansamantala lang. Nakipag-cool off lang ako. Magkakabalikan pa kaming dalawa. Niloko ka na niya pero babalikan mo pa rin? Wag na. Akala ko ba hindi ka nakikialam sa relasyon ng iba? Pag sobra na yung katangahan ng isang tao, gusto ko nang makialam. Ang sakit mo naman magsalita. Hindi ako tanga. Marupok lang. Hindi naman ikaw yung sinasabihan ko ng tanga. Si Terence. Tanga siya para lokohin ka. Ano bang pumasok sa kokote niya at nagawa niya yun? Kayang-kaya mo talagang pagaanin ng loob ko, no? Mahigit 5 taon ba naman tayo magkapit-bahay eh. Alam ko na talaga kung paano. Mas matagal na palang relasyon natin kaysa sa relasyon namin ni Terence, no? At baka nakakalimutan mo lang. Anniversary natin ngayon. Ha? Anong anniversary? Ito ang unang araw na nagkakilala tayo bilang magkapit-bahay. Isi-celebrate na ba natin ngayon? Kung hindi naman sagabal sa'yo, kailangan ko rin ng break sa pagre-review eh. May natira pa kaming pagkain mula nung mansarisana namin ni Terence. Okay lang ba sa'yo ang tira-tirang carbonara at chicken wings? Papadudot mas matagal ko pang nakilala si Lester kesa kay Terence. Pero hindi naman kami nagkaroon ni Lester ng romantic na connection. Magkapit-bahay lang talaga kami at nagbibigayan kami ng pagkain kapag may sobra. Naghihirama ng mga gamit sa bahay at nakiki-wifi kapag hindi gumagana ang internet ng isa sa amin. Malaking tao si Lester kaya malagong ang kanyang boses. Kalbo siya na morenong Paulo Contis ang itsura na medyo chubby. Pwede sana siyang maging basketball player kaso'y hindi siya mahilig maglaro. Nakakasama ko rin pala siya sa panonood ng TV kapag walang magawa. Lalo na kapag tinatanggihan ako noon ni Terence na samahan tuwing day off ko noong mga nakaraang buwan. Naging kaibigan ko si Lester kaya siguro hindi namin nakita sa isa't isa na may potensyal kaming maging magkarelasyon. Saka ang hirap din naman kasing maging karelasyon ng kapitbahay mo. Paano kapag nagkahiwalay kayo? Eh di ang awkward kapag nakakasalubong mo sila, hindi ba? Lalo na kapag may bago ka ng karelasyon. Ang sakit nun sa pride na makita sila sa kabilang bahay na magkasama. Kaya naging ekis agad sa akin na isali si Lester sa mga potensyal na makakarelasyon ko. Saka masyado kong focus noon kay Terence. Yun nga lang ay hindi ko naman inaasahan na nag-focus din siya sa panloloko niya sa akin. Kapag naaalala ko yon ay naninikip ang dibdib ko. Para ba akong tinutusok ng maraming karayom sa puso at sa likuran. Hindi ko inakala na ang unang relasyon ko ang siyang magiging dahilan ng galit ko sa mundo. Mula nung niloko ako ni Terence ay nagbago na ang pananaw ko sa maraming bagay, papadudot. Lagi na rin ako nagagalit kahit sa mga simpleng bagay lang. Hindi ko na rin magawang magtiwala agad sa mga tao. Dati naman ay buhos ang tiwala ko sa iba. Pero dahil sa ginawa ni Terence, nadamay na rin ang relasyon ko sa ibang mga tao, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, naging close kami lalo ni Lester mula noong nalaman niyang nagkaroon na ako ng problema sa relasyon namin ni Terence. Alam niyang kailangan ko noon ng karamay at iyon ang inoffer niya sa akin.
Lagi niya akong sinasamahan sa apartment ko lalo't wala naman daw masyadong mabigat na gagawin sa kanyang pag-aaral. Sa pagdamay ni Lester kahit papaano ay nakahinga ko ng maluwag. Lalo't pinakiramdaman niya sa akin or pinaramdam niya sa akin na deserve kong mahalin ng tama. Kaya lang aminado ako sa sarili ko na mahal ko pa rin si Terence. Kahit ganoon ang ginawa niya sa akin. Hindi ko yon sinabi kay Lester dahil alam kong pagagalitan at sesermonan lamang niya ako. Alam kong ayaw na niyang bumalik kay Terence pero lagi niya pa ring sinasabi na mas alam ko kung ano ang makakabuti sa akin. Isa lang daw siyang kapitbahay na handa akong payuhan pero nasa akin pa rin lahat ng desisyon sa tamang gagawin. Aminado akong naging escape ko si Lester sa mga panahong nangungulila ako kay Terence. Sa tuwing natutokso ako makipag-ayos kay Terence ay lagi lang akong kumakatok noon sa pintuan ni Lester at nagpapasaklolo. Hindi niya ako tinatanggihan. Lagi lang niya akong pinapatuloy sa apartment niya kahit minsan ay busy siya o kahit minsan ay wala siya sa mood. Doon ko na-realize na baka may lihim na gusto sa akin si Lester. Dilulo na akong dilulo pero hindi naman siguro mag-e-effort ng ganon ang isang lalaki kung wala siyang interes sa isang babae. Kaya lang kahit alam kong mas okay siya kesa kay Terence, ay hindi ko pa rin magagawang magustuhan si Lester. Nalilito na rin ako sa kung ano ang tama dahil si Lester na nga itong matino at alam kong hindi toxic ay hindi ko pa rin magawang magustuhan. Bakit nga kaya ang gusto ng mga sugatang puso ay yung maraming red flag? Ang hirap tuloy kumuha ng sagot doon. Isang araw ay nakaramdam akong muli ng lungkot. Nagalangan akong istorbohin si Lester pero nakita ko na lamang ang sarili kong lumabas ng apartment at kumakatok na sa kanyang pintuan. Pinagbuksan niya ako. Pinapasok naman niya ako. Papa Dudut. Kumain ka na ba? Wala akong gana. Kumain ka. Nagprito ako ng bangus. Puro tiyan yan. Kahit paapa ng bangus ang ihain mo sa akin, hindi pa rin ako kakain. May pa ang bangus? Basta, ayokong kumain. Malungkot ka na naman ba? Halata ba? Sa tuwing kumakatok ka rito sa bahay, alam ko naman na. Bakit ba ang hirap makalimot? Bigyan mo ng time ang sarili mo. Fresh pa lang naman yung nangyari. Gusto ko ng madalian. Walang sugat ang gumagaling kinabukasan. Chill ka lang. Gusto mo ng kape? Gatas? May ala ka ba dyan? Hindi naman ako umiinom. Maling tao yatang nalapitan ko ngayon Ang kaya ko lang maitulong sa'yo, payo. Kota na ako sa mga payo mo, paulit-ulit na lang Ang kulit mo kasi. Nag-message sa akin si Terence. Humihingi ng isa pang chance. Ano sabi mo? Hindi ko nireplyan. Mabuti naman. Pero gusto kong replyan Ay, nako. Palibasa hindi ka pa nai-inlove kaya hindi mo maintindihan tong karupukan ko. Na-inlove na rin ako at naging marupok. Pero hindi naman ako umabot sa punto na niloko na ako namimiss ko pa rin yung tao. Sabi mo nga 'di ba, fresh pa lang tong nangyari sa akin. Malamang mamimiss ko pa rin siya. Miss mo na ang mukha niya, no? Magaling pa naman siyang magmuamwa. Kaya pala hindi mo mabitawan. May connection kasi yung muamwa namin. May koneksyon magaling lang talaga siya sa mukha. Magaling talaga. Kaya ang dami niya na check-in sa motel kasi ang galing niya sa mukha. Ay naku, pinaalala mo na naman. Ilan ba yung nabiktima niya? 8 yung nahuli ko sa chat. Baka meron pa sa ibang social media niya. Hindi ko alam. Ayoko nang alamin. Tignan mo, ang dami niya nakamukha. Gusto mo pa ba yan? Ang weird nga kasi mas lalo ko siyang nagustuhan. Kasi na-trauma ka. Hinahanap-hanap mo yung sakit. Ganun ba yun? Paano kaya makawala? Nakawala ka na nga Pero gumagawa ka pa rin ng tali para isabit sa kanya. Nagagalit na ako. Bakit ka magagalit sa akin Wala naman akong ginagawa sa'yo. Ako ba yung nangloko sa'yo? Hindi ikaw. Galit ako kay Terence. Tama yan. Magalit ka hanggang sa mawalan ka ng pakialam sa kanya. Gusto kong gumanti sa kanya. Paano ka gaganti? Sino yung motel mo? Hindi ko na kailangan mag-check-in. Ayos na dito sa apartment mo. Hoy, wag mo namang gawing motel tong apartment ko. Kakabless lang nito last year. Doon ka sa apartment mo. Tapos, i-refer kita ron sa pari na nag-bless ng bahay ko.
Magpa-bless ka after mo may makamamwa. Dito na lang sa'yo. Bakit ba gusto mo rito sa apartment ko gawin yung muamwa mo sa ibang tao? Hindi naman ibang tao yung imamuamo ako eh. Ha? Matalino ka no, pero ang hina mo pumick up. Ikaw ang imamuamo ako. Natulala sa sinabi ko si Lester Papadudot. Iniisip niya marahil kung pinaprank ko lamang siya. Pero kita ko noon sa mga mata niya na interesado siya. Madali akong makaramdam. Inulit ko sa kanya na seryoso ako at gusto kong may mangyari sa amin para makaganti ako kay Terence. Pinaliwanag ko sa kanya ng isang beses lang naman naming gagawin at wag niyang masyadong personal. Natawa na lamang si Lester at hindi pa rin makapaniwala sa sinabi ko. Pero alam kong gusto na niyang kumagat sa paanyaya ko. Nakiusap ako sa kanya na siya lang ang lalaking kaya ko mapagkatiwalaan ng katawan ko. Kaya sana'y pumayag na siya. Gusto ko lang talaga noon na makaganti kay Terence. Matagal bago nagsalita si Lester hanggang sa tumango na lamang siya. Nagkailangan pa nga kami sa una pero noong ando na kami sa kanyang kwarto ay mabilis lang naming nagawa ang dapat na mangyari. Sa totoo lang ay magaling din naman siya Papadudot kaya sulit kaya kahit papaano ay naging maayos ang pagganti ko. Gusto ko lang makaganti kay Terence. Gusto kong malaman ni Terence na hindi lang siya ang lalaki sa mundo at meron pang ibang magkakagusto sa akin kung hindi pa rin siya magtitino. After na may mangyari sa amin ay nailang ng kaunti si Lester sa akin. Inassure ko naman siya na walang bigat yung naganap sa amin. Tulong na lang niya yon bilang isang kaibigan. Nawala kahit papaano ang ilangan namin sa sinabi ko. Mabilis ding nagbalik sa normal ang pagkakaibigan namin. Hindi ko muna sinabi kay Terence ang nangyari sa amin ni Lester. Pinalipas ko muna ang isang buwan para makapag-isip ako ng tamang comeback. Nagpaganda pa kasi ako noon para makita ni Terence na kawalan ako. Nakaplano na ang lahat. Makalipas nga ang mahigit isang buwan ay nagtungo na ako kay Terence para makipag-usap. Matagal na niya akong kinukulit na makipag-usap ako sa kanya pero doon ko lang siya nagawang pagbigyan dahil meron akong plano Papadudot. Mabuti naman at nagpakita ka na. Kailangan natin mag-usap. Yun naman ang gusto ko eh. Sana magkaayos na tayo. Talaga? Oo naman. Para akong nababaliw mula nung nawala ka. Hindi mo alam kung gaano kasakit sa akin yung mga nangyari. Nagsisisi ka na sa panloloko mo. Sabi ko naman sa iyo may kasalanan ka pa rin sa nangyari. At talagang papanindigan mong kahati ako sa kasalanan mo? Gusto ko lang maintindihan mo ang side ko. Ikaw ba? Naintindihan mo pinagdaanan ko sa'yo? Alam mo ba kung gaano ako nadurog sa panloloko mo? Kaya nga ayusin na natin to para mabuo na ulit tayo. Ayoko nang mahiwalay sa'yo. Natuto na ako. Ikaw talaga ang mahal ko. Kung mahal mo ako, bakit ka pumatol sa iba? Siguro kasi lalaki lang ako. Madaling matukso. Hindi rason yan. Kung mahal mo ako, hindi ka mabilis na matutukso. Kung kaya mo lang sanang maintindihan ang katawan ng isang lalaki. Talagang hanggang sa huli ipaparamdam mong kasalanan ko pa rin to, no? Akala ko ba magkakaayos na tayo? Sa totoo lang, gusto ko naman magkaayos talaga tayo eh. Kaya nga sana kalimutan na natin ang nakaraan. Magsimula ulit tayo. Hindi ka na magloloko? Hindi na, promise. Kahit kunin mo pa password ng lahat ng social media accounts ko, i-check mo lahat araw-araw para lang bumalik ang tiwala mo sa akin. Handa ka ba sa trust issues ko? Kasi isang sakong pagdududa ang meron ako sa'yo. Handa kong ubusin ang lahat ng laman ng sako ng trust issues mo. Bumalik ka lang sa akin. Sinaktan mo ako, Terence. Pinagkatiwalaan kita. Pinagsisisihan ko na yun. Hindi ako makatulog kakaisip sa'yo. Hindi ako makatulog dahil sa sakit na ginawa mo. Patawarin mo na ako. Ayusin na natin to. Hindi ko ba pagsisisihan kapag pinatawad kita ngayon?
Hindi. Promise. Kung gusto mo next month, papakasalan na kita eh. Sure yan? Kasi papayag ako. Kahit next week pa, gawin natin. Mapatunayan ko lang sa'yo na handa akong magbago. May dapat kang malaman. Ano yun? Sa sobrang galit ko sa'yo, gusto kong gumanti. Naisip kong makipag-ano sa ibang lalaki. Sa kama? Hindi lang to halikan? Hindi lang basta halik. Kung ano yung ginawa mo sa motel kasama ng ibang babae, ganun din ang ginawa ko. Ang kaibahan lang, sa isang lalaki lang. Sa kapitbahay ko. Kay Lester? Gusto ko lang gumanti. Gusto ko lang iparamdam sa'yo kung gaano kasakit ang maloko. Masakit. Masakit, oo. Nakakagalit, oo. Pero mahal kita. At nakagawa ko ng mali sa'yo. Kaya ko naisip mong gumanti. Sige, maintindihan ko. Talaga? Ganun kita kamahal. Kaya sana, quits na tayo. Sige, yan naman ang gusto kong mangyari eh. Quits na. Hindi ka na uulit ha? Hindi na. Ikaw din na. Hindi na. Mahal kita, Melody. Mahal din kita. Melody, ayos ka lang? Nakikibanyo ko. Susuka ako. Halos iduwal ko na lahat ng laman ng sikmura ko. Nag-alala si Terence sa akin at dinala niya ako sa ospital at naisip kong na food poison ako dahil nakarami ako ng talaba bago ako pumunta kay Terence. Habang hinihintay ang resulta ng check-up ko ay naglambingan pa kaming dalawa. Mas minahal ko siya noon lalo na nung natanggap niya rin ng ginawa kong pagganti sa kanya. Napatawad ko na tuloy lahat ng ginawa niyang panloloko sa akin. Pinagplanuhan naming magbakasyon para doon na rin namin planuhin ang balak naming kasal. Gusto naming civil wedding lang at ililihim muna namin yon pansamantala sa mga kakilala namin. Muli kaming naging masaya at alam kong tama ang desisyon kong makipagbalikan sa kanya. Hanggang sa dumating na ang resulta ng check-up at doon namin napag-alaman na hindi naman food poisoning ang nangyari sa akin. Nalaman namin isang buwan na akong buntis. Para akong binuhusan ng malamig na tubig nung binalita sa akin ng doktor ang resulta ng check-up ko. Hindi rin nakapagsalita si Terence. Iniwan kami ng doktor nang makahalata siyang may tensyon sa pagitan namin ni Terence. Papadudot, hindi agad ako nakapagsalita. Hindi rin kami magkatinginan sa mga mata at naiyak na lamang ako, lalo na nung naalala ko ang nangyari sa amin ni Lester. Sinubukan kong kausapin si Terence pero tumanggi siya. Hindi niya ako hinarap. Hindi man lang niya ako tinapunan ng tingin bago siya umalis. Iniwan niya akong mag-isa sa ospital. Wala akong nagawa para pigilan siya, Papadudod. Hinayaan ko siyang umalis dahil hindi biro ang nangyari sa akin. Nabuntis ako ni Lester. Iniisip ko na yun ba ang kapalit ng pagganti ko kay Terence. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sinubukan kong kausapin si Terence pero hindi na niya ako hinarap. Ni mag-reply sa messages ko ay hindi niya ginagawa. Nalaman ko na lamang na bigla na lamang siyang nakipagrelasyon sa isa sa mga nakalandian niya. Nasaktan ako noon. Yun ang ginawa niyang ganti sa pagkakabuntis ko. Wala akong ibang nagawa kundi ang tanggapin yon kahit na masakit. Sinabi ko na rin kay Lester ang mga nangyari. Kalmado naman siya kahit inaasahan kong tatanggihan niyang panagutan ang dinadala ko. Handa naman akong buhayin ang mag-isa ang anak ko at hindi ko na inaasahan pang sosuportahan ako ni Lester. Dahil ako naman itong nagpumilit na may mangyari sa aming dalawa. Pero laking gulat ko naman, Papadudot, noong sinabi niya sa akin na hindi ko kailangang maging mag-isa sa pagpapalaki sa nabuo namin. Tutulungan niya ako dahil parte siya ng responsibilidad na yon. Naiyak ako sa mga sinabi ni Lester. Ang lungkot ko na noon dahil sa mga nangyari sa amin ni Terence at hindi ko inaasahan na si Lester muli ang matatakbuhan ko
sa ikalawang beses na nabigo ako sa lalaking mahal ko. Inalalayan at binigay ni Lester sa akin lahat ng kailangan ko habang nagbubuntis. Kahit may pinaglilihan akong imposible na gawan niya ng paraan. Sinabihan niya ako na kahit na anong oras ako maglihi, tawagan ko lang raw siya o di naman kaya ay katukin ko siya sa bahay niya. Si Lester ang lagi kong nakakasama mula sa mga check-up o di naman kaya kapag may mga pabugso-bugso na emosyon akong nararamdaman. Sinalo lahat yon ni Lester. Naintindihan naman daw niya dahil meron siyang 2 ate na tinulungan din niya noong nagbubuntis. Kaya alam niya ang takbo ng hormones ng mga babaeng nagdadalang tao. Kaya lang aminado ako na nasosobrahan ko na yung pagiging toyoin ko, lalo kapag naaalala ko kung gaano kasakit na hindi kami nagkabalikan ni Terence, Papa Dudut. Bakit mo ba ako pinapunta dito sa apartment mo? Kasi kanina pa kita naririnig na umiiyak sa apartment mo. O tapos, Hindi maganda sa baby natin na umiiyak ka. hindi pa niya naririnig na umiiyak ako. Malayo sa tenga niya yung bibig ko. Pero nararamdaman niya. Mas magaling ka pa sa akin ako yung nanay. Hoy, kasama akong bumuo niyan. Eh di wow. Bakit ka ba umiiyak? Sabi ko naman sa'yo kapag may kailangan ka, magsabi ka sa akin. Hindi naman kita kailangan. Aray Kaya ko naman ang sarili ko. Masama bang umiyak? Huwag mo lang sanang sobrahan para hindi naman makaapekto sa anak natin. Masisisi mo ba kung nasasaktan ako? Sabi ko sa'yo magsabi ka eh. Bakit sa tingin mo makakatulong ka ba? Hindi lagi, pero susubukan ko. Ano ba nangyari? Basta. Hindi pwedeng basta. Ayoko maapektuhan ang anak natin sa nangyayari sa'yo. Kaya please, magsabi ka. Si Terence kasi. Si Terence na naman. Akala ko pa pwedeng magsabi sa'yo. Bakit ganyan ang reaksyon mo? Kasi naman malapit ka ng manganak. Ilang buwan na kayong hiwalay ni Terence. Bago na nga sa karelasyon, hindi ba? O tapos, porque malapit na ako manganak, hindi ko na siya dapat isipin. Hindi mo naman mapipigilan ng sarili mo na isipin si Terence. Pero tulungan mo rin naman ang sarili mo na malimitahan yung pag-iisip sa kanya. Para sa kapakanan yung pareho ng anak natin. Namimiss ko lang kasi siya. Namimiss ka ba niya? Paano ko malalaman? Ibinlock niya ako sa Facebook. Maganda nga yan, para hindi mo na siya i-stalk ulit. Naalala mo nung isang beses na in-stalk mo siya? Nung nakita mong pinost niya yung picture nila nung bago niya? Anong ginawa mo nun? Umiyak. Tapos hindi ako kumain ng buong araw. Kinailangan pa kita itakbo sa ospital dahil sa ginawa mo. Munti ka na mapahamak yung anak natin. Kasalanan ko bang emosyonal ako? Buntis ako Kaya nga buntis ka. Kaya dapat isipin mo responsibilidad mo sa anak natin. Kasalanan mo to. Bakit ako na naman? Kung hindi mo ako binuntis, hindi sana mapupunta sa iba si Terence. Hindi sana ibang babae pinupost niya sa Facebook kundi ako. Baka nakakalimutan mong 2 tayong gumawa nito. At para ipaalala ko sa'yo, ikaw ang namilit sa akin. Bakit ka kasi nagpapilit? Alam mong mahina ako nun Alam mong hindi ko magana ng tama yung utak ko nun. Nag-take advantage ka sa pagiging broken ko. Ganyan na lang ba talaga tayo lagi? Lagi mo ako sisisihin sa desisyong tayo naman 2 may gusto? Kung bakit naman kasi masyadong healthy yung pagkalalaki mo. Isang ano mo lang sa akin. Nabuntis mo na agad ako. Ano bang diet mo para maiwasan? Melody, please. Marami rin ako iniisip na problema ngayon sa family ko. Hindi makakatulong kung pati ikaw, poproblemahin ko pa. Kailangan mo akong problemahin dahil sa'yo nasira ang buhay ko. Ako ang nakasira ng buhay mo? Pagkasira ng buhay mo, anak natin? Ano pang masasakit na salita ang gusto mong sabihin? Ubusin mo na ngayon habang may pasensya ako. Dali, ubusin mo. Hindi ako nakapagsalita sa mga sinabi ni Lester, Papa Dudut. Natakot ako dahil nakita ko ang galit at sakit sa mga mata niya.
Nasaktan ko ang pagkalalaki niya dahil sa mga paninisi ko. Alam ko namang parte ako ng kasalanan kung bakit kami hindi sinasadyang nakabuong dalawa. Sa kagustuhan kong makaganti. Iba tuloy ang nangyari. Hindi ko na siya sinagot dala ng hiya at saka lumabas na ako ng apartment niya. Hindi naman niya ako pinigilan. Sinarado pa niya ang pintuan noong nakalabas na ako. Hindi niya ako kinausap buong araw at nanibago ako roon. Oras-oras kasi dati ay lagi niya akong kinukumusta. Lagi niyang tinatanong kung anong pagkain ang gusto ko para makabili siya bago magdilim. Doon ko lang na-realize kung gaano siya naging mabuti sa akin. Doon na naman ako naiyak. Sumablay na naman ako ang palo ng hormones ko. Nadamay na naman si Lester sa mga galit ko sa mundo. Hindi yun fair para sa kanya. Pinalipas ko muna ang 2 araw para kumalma siya, Papa Dudut. Alam kong masama pa rin ang loob niya noon sa akin. Hindi rin nagparamdam sa akin si Lester. Doon ko lalong naramdaman na hindi na siya natuwa sa mga huling sinabi ko. Makalipas ang 2 araw ay ako na mismo nagkusang lumapit sa kanya para humingi ng sorry. Pumatok ako sa apartment niya pero hindi niya ako pinagbuksan. Tinext ko siya pero hindi siya nag-reply. Nasaktan ako sa pag-deadman niya sa akin. Nagmukmuk ako sa kwarto ko habang nakatingin lamang sa cellphone ko. Hinihintay ko ang reply ni Lester. Hanggang sa bigla akong nakatanggap ng reply sa kanya. Sinabi niya na kakauwi lang niya sa apartment niya. Buong araw pala siyang umalis. Agad akong nag-ayos at saka nagmadaling pumunta sa apartment niya. Nakailang katok ako bago niya ako pinagbuksan. Tipid ang ngiti niya sa akin nang pinapasok niya ako. Pinaupo niya ako sa sofa at tulad ng dati, inalalayan pa rin niya ako. Tinanong din niya kung ano ang pinaglilihan ko sa araw na yon. Umiling ako at sinabing busog pa ako. Tumango lamang siya at parang pinapakiramdaman kung nagtatampo pa rin ang bawat isa sa amin. Kumusta ka na? Ayos lang. Kumusta ang pamilya mo? Bakit? Wala naman, nagtatanong lang. Kasi nung last tayong magkausap, sabi mo may problema sa family mo. Inaayos na. Thank you sa pagtatanong. Saan ka galing kanina? Bakit? Wala lang, nagtatanong lang ulit. Bumili ng mga kailangan ng anak natin. At mga kailangan mo na rin kapag manganganak ka na. Hala, 2 buwan pa naman bago ko manganak ah. Madami pang oras. May free time naman ako kanina. At may extra money rin ako. Kaya naisip kong gawin na lang kaysa magpanik tayo pareho kapag malapit ka ng manganak. Sana yung mga kailangan na lang ng anak natin yung binili mo. Huwag na yung sa akin. Kaya ko namang bumili ng kailangan ko eh. Hindi na. Responsibilidad na rin kita. Nanay ka ng anak ko. Thank you. Ano bang binili mo para sa amin? Diapers, damit, at dishwashing liquid na safe para sa baby. Yung sa akin? Bumili ako ng una na gagamitin mo sa ospital. Binilhan na din kita ng extra na maternity clothes mo. Napansin ko kasi na sumisikip na ibang damit mo. Hala, sana hindi na. Okay pa naman ako eh. Pwede naman akong manghiram sa kaibigan kong nanganak na. Hindi na. Maganda na yung meron kang sarili mo. Para komportable ka rin nakakagalaw. At makahinga ng konti ang tiyan mo. Salamat ah. Hindi mo kailangang magpasalamat. Sabi ko naman sa'yo, responsibilidad na kita. Bakit ganyan ka? Anong bakit ako ganito? Bakit kahit ilang beses ko nang pinainit ang ulo mo? Pero nandito ka pa rin. May choice ba ako? Alangan naman takbuhan ko obligasyon ko sa'yo. Una pa lang, hindi ko naman pinapaako sa'yo tong anak natin. Kahit hindi mo ipaako, ipipilit ko pa rin ang sarili ko. Bakit? Kasi anak ko rin yan. Ayokong lumaki siyang walang ama. Pero paano kung wala pala? Sabihin mo na. Hindi pwedeng nagkikimkim ka. Ano ba yon? Naisip ko lang kasi wala naman tayong relasyong dalawa. O tapos? Dapat ba maging tayo?
Para sa bata? Oo, para kumpletong pamilya niya. Gusto mo ba akong karelasyon? Hindi eh. Ako rin naman. So, ayos lang na ganitong setup natin? Wala tayong relasyon? Magkapit-bahay pa rin tayo. Magkapit-bahay na merong anak. Yon ang relasyon natin. Hindi ba weird yun sa iba? Weird ba sa'yo? Hindi. Hindi rin sa akin. So, okay na tayo? Hindi ka na nagtatampo sa akin? Normal lang naman sa magkapit-bahay magkatampuhan. Hayaan mo na yun. Ayos na tayo. Papadudot isang ngiti ang sinukli ko kay Lester. Gumaan ang loob ko sa naging usapan namin. Naklaro pa namin ang relasyon namin sa isa't isa. Nagpatuloy kami sa pagiging magulang sa anak namin at nagpatuloy kami bilang magkaibigang magkapit-bahay. Oo nga at naging weird yon sa mga kakilala namin. Ilan sa kanila ang namimilit na ipakasal na kami o kahit mag-live-in na lang daw kami. Pero hindi kami nagpatinag. Hindi naman or hindi namin gustong magkarelasyon ang bawat isa. May obligasyon lamang kaming pareho sa anak namin at hanggang doon lang yon. Hindi man normal sa paningin ng iba ang setup namin ni Lester. Pero ano bang pakialam nila? Para sa amin ay normal ang sitwasyon namin. Masaya at kontento kami. Hindi ba't gano'n naman ang pakiramdam ng normal? Last 2 months lang pala, Papadudot, ay nakapanganak na ako. Isang malusog na batang lalaki at kamukhang kamukha ni Lester. Walang duda na siya nga ang ama ng bata. Wala kaming kasing saya nang makita na naming pareho ang bunga ng minsang pagkakamali namin. Oo, at nakita namin yon dati na isang pagkakamali. Pero noong nakita na namin sa wakas ang mukha ng anak namin ay nawala na sa isipan namin ang pagkakamaling yon. Napalitan ng kakaibang kasiyahan. Yon ang unang beses na naramdaman namin yon. Sa ngayon ay parehas pa rin ang setup namin, Papadudot, at wala pa rin kaming naging karelasyong dalawa. Hindi dahil sa wala pa kaming nahahanap kundi pinili naming ialay muna ang oras at sarili namin sa mga anak. Sa aming anak. Makakapaghintay naman ang relasyon at balang araw kapag naibigay na namin ang kailangan ng anak namin at kapag pinagbigyan ng Diyos na makahanap kami ng kanya-kanya naming karelasyon ay maluwag namin yung tatanggapin at ipagpapasalamat. Hanggang dito na lamang po, Papadudot, ang aking liham at gusto ko lang malaman ninyo na bonding namin ni Lester ang mapanood ang Barangay Love Story sa YouTube at sa Facebook tuwing nagbabantay ng anak namin. Sana'y marami pa kayong i-upload ng mga kwento para magkaroon kami ng panibagong inspirasyon. Muli maraming salamat at mabuhay ang Barangay LS 97.1, ang inyong kabarangay forever, Melody. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.